nalaman mo lamang, ilang buwan ang pagkaraan ng ating kasal ay magkakaganito. Hindi na sana ako sumipot pa sa dambana. Ikaw naman, baka nakakalimutan mo, mas nauna ka pang tumating sa akin sa simbahan. Ang akala mo ay hindi na ako sisipot. Oo nga pala. Talagang sa simula pa lamang ay puros pa sa akin na ang inaamot ko. Kailan mo ko mapapatawad ang iyong asawa wala nang ibang inangat? Hindi ang kalayaan. Bibilang ng maraming taon, General. Tila mauuna pa yata akong mamamatay sa tuwing sasama kayo sa digmaan. Higit pa sa hindi nang tama ng marilang nararamdaman ng aking puso, alam mo ba? Ang paghintay sa iyong pagbabalik ay tila walang hanggan. At kung maririnig ko naman ang iyong yabag, ay hindi agad tuwa ang nadaraman sa iyong pagbabalik. At sisipatin muna kung ikaw ba'y nasugatan. Ano ba kasalanan na gawa ko, Iro? Wala. Wala, Iro. Sa katotohanan nga yun, ako pa ang nagkasala sa'yo. Sapagkat hindi lamang isa ang aming ibig. Dalawa kayo ang Iro. Ano? Talagang wala kang awa! Ikaw at ang bayan, pantay ko kayong mahal. Ay, paano kung sabihin niyo sa iyo, tatlo na ang iyong mamahal. Ano? Sigurado ka ba? Nagpatingin ako sa mediko kahapon. Tatlong linggo na ako nagdadalang tao. Mahal na mahal kita. Mahal ko kayo ng aking anak. Ayaw mo sa'kin.
nakala maaabot tayo sa pagkakataong ito. Ang deklarasyon na masalila ng Pilipinas. Ngunit hindi mo dapat sarilin ng Panginoon. Marami ang nakapaglaban o pagmamatay sa akin. Tama ka. May malaki akong kasalanan. Kasalanan na hanggang ngayon ay pilit na umusig sa akin. Pinagsisisihan kong hinayaan kong maganap ang pagpaslang sa ating Supremo, kay Andres Bonifacio. Kumahat ako lamang ang kamay ng ulasan. Hindi ko ayaw na mangyari yun. Pantehin si Bonifacio ng kalayaan. Saan ko nalalapat na magwagayway ng watawag na ito? Hindi ako. Hindi ako. Nuestros compatriotas, por favor, escuche al acta de la proclamación de independencia del pueblo. Sadali lamang! Sa palagay ko, kung ikaw man ay nabubuhay, ito mo dahil ang naganap! Ang maraming ay magutupan na ngayon!